Hello? Mag-discuss na lang ako. Tuloy-tuloy na lang. Kung sino man makapanood po nito, pakishare na lang po sa inyong mga mahal sa buhay na nagsasuffer ng Gerd, Gastroesophageal Reflux disease. Hello po. Kumusta na po kayo? At sana ay napapanood nyo ito. At pagpapatuloy ko na po ang aking pagdidiscuss. Ayan na, salamat. So, ang OBS po hindi nag-work. Kaya, ito na lang pong gamitin natin, StreamYard. So, pakishare na lang po sa ating mga mahal sa buhay ang Gerd or Gastroesophageal Reflux. Hello po, Bordado. Sheila May. Share natin ang ating video file. At pumunta tayo dito sa ating videos. At share natin ang Gerd or Gastroesophageal Reflux. So, English po siya. Pero, Peristalsis explain is a po series natin of wave-like muscle contractions that move food through the digestive tract. It starts in the esophagus, where strong wave-like motions of the smooth muscle move balls of swallowed food to the stomach. There, the food is churned into a liquid mixture called chyme that moves into the small intestine, where peristalsis continues. Stretching out a piece of intestine will make it easier to see the wave-like motion. The motion mixes and shifts the chyme back and forth. This lets the bloodstream absorb nutrients through the walls of the small intestine. In the large intestine, peristalsis helps water from undigested food be absorbed into the bloodstream. Then, the remaining waste products are excreted through the rectum and anus. Gerd, gastroesophageal reflux disease. Heartburn is a common condition. It often follows a binge at the buffet or a stressful day at work. Heartburn can make you uncomfortable and even disturb your sleep. But if you get heartburn more than twice a week, you may have a condition known as Gerd. Gerd stands for gastroesophageal reflux disease. Gastroesophageal refers to your stomach and esophagus. The esophagus is the tube that carries food from your mouth down to your stomach. Reflux means to flow back. Gastroesophageal reflux is the return of stomach acid and food from your stomach back up your esophagus. Symptoms. The most common symptom of Gerd is heartburn. Heartburn is also known as acid indigestion. This refers to a burning feeling in your chest, which can move up into your throat. It often causes a bad taste in your mouth. It can last several hours and is often worse after eating. Lying down or bending over can also make Gerd symptoms worse. Other symptoms of Gerd include bad breath, nausea, vomiting, and trouble swallowing. Occasional heartburn does not mean you have Gerd, but heartburn more than twice a week may be Gerd and can lead to more serious health problems. Causes.
The burning feeling is caused by stomach acid moving into your esophagus. The lining of your stomach is designed to handle the acid. The lining of your esophagus is not. At the end of your esophagus, there is a valve called your lower esophageal sphincter, or LES. The valve opens to let food move into your stomach and then closes to keep it there. If you have GERD, the LES valve relaxes too often or for too long. This allows acid to move backwards from your stomach and up into your esophagus, causing heartburn. There are some things that can weaken the valve and make reflux more likely. They include diabetes, pregnancy, and medicines used to treat high blood pressure and heart conditions. Lifestyle factors that can contribute to GERD include drinking too much alcohol, overeating, being overweight, and smoking. Diagnosis. To diagnose GERD, your healthcare provider will ask about your medical history and your symptoms. Some people with mild symptoms may be treated without further testing. If your symptoms are severe or do not get better with treatment, you may have certain tests. One of these tests is called an upper gastrointestinal, or GI series. This is a special X-ray that shows the esophagus, stomach, and upper part of the small intestine. The upper GI series does not provide a lot of information about GERD, but it can help to identify other problems that can cause similar pain. Another test is called endoscopy. This procedure uses an endoscope, which is a thin, flexible tube with a light and a camera on the end. The scope is moved down through your mouth and throat into your esophagus. Your healthcare provider can then look at the LES and esophagus. A small sample of tissue may be taken for testing. Other tests may be done too. Esophageal pH and impedance monitoring measure the amount of acid in your esophagus. Esophageal manometry checks the strength of your esophagus muscles. Treatment. GERD is treated with lifestyle changes and medicine. Lifestyle changes include weight loss if you're overweight, not lying down right after eating, quitting smoking, and staying away from certain foods and drinks. Not having alcohol or caffeine can help prevent symptoms. And not eating the foods that cause symptoms will help. Common foods to avoid include fried, spicy, and fatty foods, plus acidic foods such as citrus fruits and tomatoes. You should also stay away from peppermint, which causes the stomach to make more acid. To help prevent reflux while you sleep, raise the head of your bed by 6 inches by placing blocks of wood or thick books under the legs. Medicine called antacids can also help stop heartburn. Many chewable and liquid antacids give quick relief. These make the stomach acid less acidic. Other medicines such as histamine 2 or H2 blockers and proton pump inhibitors cause the stomach to make less acid. These are available over the counter and by prescription. Your healthcare provider may prescribe other medicines called promotility agents. These help move food through your stomach. Talk with your healthcare provider about whether medicines are right for you. In severe cases that don't get better with lifestyle changes and medicines, surgery may be needed. Your healthcare provider can tell you more about the types of surgery that can help. Things to remember. Don't lie down right after eating. Raise the head of your bed by placing wood blocks or thick books under the legs. Stay away from foods and drinks that can make heartburn worse. Take antacid medicines as your healthcare provider recommends. Not all heartburn is GERD. Talk with your healthcare provider about your symptoms. Medicines and some simple changes can help you feel better right away. What we have learned. Heartburn is caused by stomach acid in the esophagus. True or false? The answer is true. The acid burns the lining of the esophagus. Stomach acid backs up because of a weak valve. True or false? The answer is true. The LES valve at the end of the esophagus does not stay closed as it should. Reflux means backing up. True or false?
The answer is true. In GERD, stomach acid backs up into the esophagus. Hello. So, napakinggan po natin ang ating video at yan po ang GERD ay parang ano siya minsan nararamdaman natin na parang aatakihin tayo sa puso. But it's just GERD. But really, GERD is very painful at we will feel burning in the middle of our chest. And if you have GERD or if you have the reflux more than twice a week, you have a diagnosis of GERD. So, ngayon po, i-discuss po natin ang mga tips kailangan nating malaman para makaiwas at mapagaling po tayo sa GERD. So, ang next po na slides ay mga tips po about GERD. So, ang first one is kailangan nating i-control ang weight. Nalaman natin na ang obesity generally increases abdominal pressure. Kaya kung medyo lumulusog na po tayo, kailangan po tayong magbawas ng timbang para kung may nafe-feel po kayong reflux or heartburn, baka kailangan lang po tayong mag-lose ng weight. At napakabisa po niyan at maiiwasan po natin ang marami pang komplikasyon. So, ang next po na slide ay ang tip number 2. Avoid trigger foods and medications. So, tayong mga Filipino, Asians, at ating mga iba pang mga lahi ay mahilig sa fats and fried foods kasi masyadong masarap. At carbonated beverages like soft drinks, sodas, at yung pong garlic and onions, pwede po yan, kaya lang, very mild lang po. Wag po natin masyadong damihan. At kung may GERD po kayo, kung nakakaramdam po kayo ng GERD at heartburn, iwasan na po ninyo ang pagkain ng chocolates, peppermint, spearmint, kasi nag-a-add po siya ng acidity. Tapos yung vegetables, yung tomatoes, tomato pastes or tomato sauces, ay mataas po yan sa acid. Kaya kung may GERD po kayo, iwasan nyo na po yun. And citrus fruits like lemon, calamansi, pineapple juice, orange juice, bawas-bawasan po natin. And then, mga gamot, like muscle relaxants at ibang mga blood pressure medications, nakakataas din po ng acid. Kaya hindi po natin siya maiwasan, kaya lang gawin na lang po natin yung iba pang mga paraan. At least alam natin na umiinom po kayo ng gamot, yun po ang nagkakakos ng GERD. So, ang next slide ay number 3, tip, eat small, more frequent meals. Wag na po tayong kakain ng 3 large meals. Kailangan po natin i-expand at least every 3 hours tayong kumain, pero small po, wag po yung madamihan. Kasi pagka kumain po tayo ng isang like big breakfast, big lunch, and big dinner, lalo po tayong magbo-bloat, lalo po tayong magkakaroon ng pressure sa ating tiyan,
at yun po ang magpupush po dun sa acid sa ating esophagus. At yung mga ibang mga tao po nag-chew no, or ngumunguya sila ng gum 30 minutes after a meal para bumagsak po yung pong laman ng tiyan at ma-neutralize or ma-dilute po or ma-neutralize yung stomach acid. At ang tip number 4 ay avoid lying down right after a meal. So mostly, ang medyo mga may edad na, pagkatapos po nilang kumain ng tanghalian, magnanap na po sila at manonood po ng TV at hihiga na po. Iwasan po natin yan, at least nakatayo or nakaupo po tayo at least 2 to 3 hours before laying down in bed. At ang mga late workers po, like uuwi sila ng mga 5, magluluto, tapos kakain, so aabot na sila ng 8, tapos matutulog sila. At kasi gigising pa ulit ng umaga. So, ang payo po namin ay agahan po ninyo ang pagkain ng dinner at kung maaari po ay very small na lang po ang dinner ninyo para maiwasan po ninyo yung pagka matutulog po kayo, busog na busog po kayo. So, iwasan po ninyong matulog ng 2 to 3 hours after a meal. At susunod po niyan, pwede din kayong maglakad-lakad pagkatapos ninyong kumain at iwasan ninyo ang bedtime snacks. Ang next po ay ang tip number 5 ay sleep with the head and torso elevated. Pagka nakahiga po tayo, at least humiga po kayo on the left side. Kasi mostly yung right mag-aggravate or lalo po kayong aatakihin ng acid reflux. So mostly on the left, and itaas nyo po ang head of the bed, not just putting pillows, but maglagay po kayo ng small blocks dun sa paanan po nung bed para maitaas po yung head ng bed. Kasi po yung pong pillow, pagka tinaas nyo lang po yung, nagdoble lang po kayo ng pillow, baka lalo pong ma-impede po yung breathing ninyo, lalo po kayong mahihirapan. So, hindi po tama po yung pagtaas lang po ng pillows. Kung talagang talagang grabe na po yung acid ninyo, iwasan nyo na po, maglagay na po kayo ng blocks para makaiwas po tayo dun sa acid na tumataas pagka natutulog tayo. Ang next po ay ang tip number 6, iwasan po or quit smoking and avoid alcohol because po yung nicotine nakaka-weaken or nagpapahina po siya ng lower esophageal sphincter. So, in-explain po dun sa ating video na yung tube po natin na esophagus, dun po sa pinakadulo bago bumagsak yung food sa ating stomach, meron po tayong valve na tinatawag nila na lower esophageal sphincter. Ngayon, yung lower esophageal sphincter na yan, pagka medyo mahina na po siya, bubuka po siya, tapos mahirapan po siyang bumalik kagad. Kaya yung pong pag-smoke at saka yung pag-inom po ng alcohol, nakakapagpahina po yan ng valve. And then po, number 7 po ay wear loose-fitting clothes, belts, waistbands, and slendering undergarments. Kasi po nakaka-push po, pinupush po niya yung mga belt or mga pampasexy
yung pong pagkain, tapos yung acid aakyat po siya. So, kung maaari po, pagkatapos nating kumain, iwasan po nating mag-wear po ng pampasexy muna at hayaan po muna bumagsak po yung pagkain sa small intestine. At number 8, malapit na pong matapos ang tips ko. Keep a record of your symptoms and record what triggered your acid reflux. At ilagay po ninyo kung gaano po katagal kayo nagsuffer at kung gaano po ka-severe ang inyong symptoms at kung ano po ang nakapagpagaling dun po sa inyong symptoms at gaano katagal siya naglast. So, pagka po pupunta na po kayo sa doktor, maipapakita nyo po yung record ninyo, like isang calendar, ilagay nyo dun yung symptoms nyo, kung ano yung gaano ka grabe, at maipakita nyo po sa kanila para ma-diagnose po kayo ng maayos. Tsaka, lagay nyo doon kung ano yung kinain ninyo. Ay, kumain ako ng agahan ng longganisa, at fried eggs, at rice, sinangag, ganyan. Tapos, nagka-heartburn ako ng mga ganitong oras, ganyan. So, malalaman po ng doktor ninyo kung ano po ang triggers ninyo. Ang number 9, relax. Stress can cause visceral sensations like feeling of fullness or pain and can lead to behaviors that trigger heartburn such as overeating. So pagka medyo in-stress po tayo, may mga tao po na nag-stress overeating sila na tinatawag para ma-relieve yung stress nila. Kaya iwasan po nating magpa-stress para hindi na po tayo lumaklak. At and get enough sleep, eat a balanced diet, and consider learning some visualization, breathing, or meditation techniques. Exercise can help, but it should be done at least 2 hours after a meal. At lastly po, ang number 10 na tip ko ay seek treatment for GERD. Investigate other options if symptoms persist. So, kung lahat po ng nasabi kong tips ay hindi pa po siya nagwo-work, nagpapayat na tayo, hindi na tayo kumakain ng matataba, hindi na tayo umiinom ng soft drinks, kape, mga citrus fruits and vegetables, tapos tinaas nyo na po yung pillows ninyo, tapos nag-exercise na kayo, tapos hindi na kayo kumakain ng late ng gabi. Sandali po, wala yung po. Hindi na po kayo kumakain ng late sa gabi, tapos kumakain na kayo ng small frequent meals, tapos ganun pa rin, masakit pa rin, tapos uminom na kayo ng antacid. Ayan, meron po talagang mga procedures kami na ginagawa para sa GERD. So, ang bagong invention po ngayon dito sa Amerika ay tinatawag na may nilalagay silang ring dito dun sa lower esophageal sphincter, under po yan, anesthesia. Ilalagay po nila yung ring, tapos rin po nila, i-repair din po yung hernia na tinatawag, kasi po yung hernia, yun din po ang nagpapataas ng acid po sa ating esophagus. I-repair po nila yon. Ito po ay surgery. So, kailangan po nating iwasan ma-opera
ay at least iwasan po natin yan dahil kailangan po nating gawin muna yung mga nararapat nating gawin, mga simpleng dapat nating gawin para maiwasan po ang reflux. So, kung may mga tanong po kayo, pwede na po kayong magtanong. At pasensya na po pagka nagdi-discuss po ako. Kikay lang po talaga ako. At pagka wala pong discussion, friendly lang naman po ako. Pero pagka may discussion po na hindi ko po siya nababasa, ang lahat po ng mga shout out nyo dyan. So, pasensya na po kayo. So, shout out ko lang po ang mga nandito. So, pangatlo ko na pong beses itong igawin kasi ang aking OBS ay hindi gumagana. Pag bigla na lang nawawala at pasensya na po kayo talaga. So, number 3 na po ito. At pabalik-balik po yung mga tao. Pasensya na po. So, Sheila May, thank you so much for coming back. Bordado 03, thank you po for coming. Simbonga with M, salamat po. At Grace Chua, thank you so much po. SMN SB2 TV, thank you po. At meron pang pumasok na hindi ko siya nalagyan ng, may mga jacket na po kayo, no? At kung gusto niyo pong mangisda, kung mga hindi pa po ninyo kakilala ang isa't isa, mag-type lang po kayo ng DOC or DOC para mailabas po ni Nightbot ang inyong bahay para at least maka-fish naman kayo dito. So anyway, my sweet AJ Vlog, thank you for coming. Melchor Batalya, thank you for coming. At sa susunod, gusto ko pong i-invite ang kung sinong moderator ang makapunta sa StreamYard para magkaroon tayo ng two-way discussion. So, Melchor Batalya, nagsabi siya sa akin noon, but hindi ko ma-schedule. May nang, thank you po, may nang pabalik-balik na po kayo. Soxy M, salamat po. At Soxy M, MJ, may nang, okay. Haring Buang, salamat po sa pagdating. Grace Chua, Pearl Swexy, pangatlong balik na niya. At sino pa ba? Pearl Swexy. Ayan, si MJ Hamon, gusto niya mag-volunteer. At I know, third na po itong round. Dahil po dun sa first and second, ginamit ko yung OBS ko. At, ay nako, ang OBS sa pagka madami po atang gadget, nagsasabay-sabay, although meron na akong pang-boost ng aking internet, kulang na kulang pa rin. At sino pa ba ang kailangang i-shout out dyan? At Psychics, nandyan si Psychics. Okay. Ano pa bang kailangan nating gawin? At ano na ba? So, meron po akong ginagawa po during my live stream. May ginagawa po akong raffle. So, meron pong, kung pwede po kayong mag-iwan ng comments po dun sa baba, hindi po dyan sa chat box. Kung pwede po kayong pumunta po sa baba at mag-iwan po kayo doon ng comments bago kayo umalis. Kasi po, nagpaparaffle po ako kung sino po ang mananalo, i-announce ko po siya. At meron po kayong prize. Kung nasa Philippines po kayo, kung gusto nyo pong money, GCash, or load,
i-announce ko po kung ano po yung price, kung sino po ang mabunot po nung aking comment picker. May comment picker po na every LS po, at least makapag-comment po kayo dun sa baba, dun po sa may regular comment. Mag-iwan po kayo dun para dun ko kukunin yung mga winners. Tapos pagka nasa ibang bansa po kayo, like for example, US, Canada, or anywhere na makapagpasend ako sa inyo through Amazon, i-send ko po sa inyo yan for free. Wala po kayong babayaran. At yan po ay bubunutin ko po every day sa LS ko. So, bukas ulit, magkita-kita po ulit tayo between 9 to 11. Sana po ay makasama ko po kayo ulit. Meron na naman po tayong iba pang medical discussion. At kung gusto nyo rin pong mangisda, maglagay lang po kayo ng DOC at ibababa po ni Nightbot ang inyong mga channels. So, i-ano ko po yan, i-schedule ko po kung kung ano-anong date para kung may questions kayo, mapag-isipan nyo na bago kayo pumunta sa live stream. At ginagawa po natin ito, hindi po para ma-monetize lang tayo or sarilinin yung ating knowledge. Kailangan po nating i-impart sa isa't isa ang knowledge natin para hindi masayang. At ang aking pong knowledge ay ini-impart ko po sa aking pong mga pasyente, which is very satisfying. But I'm limited to other cultures and races because of the location. And I wish I could do more for our kababayan. That's why I do all of this in Filipino or Tagalog. Because I am catering more on our kababayans na I know sa Philippines madami na po tayong mga doktor na vloggers and they are in their own right are very knowledgeable. But in America po, we are very aggressive. So, sa Philippines po, very limited po ang mga na-advise po ng ating mga docs kasi hindi po siya na-afford ng mga kababayan po natin. Katulad ng Gerd, tapos magpa-surgery ka kasi kaya yung pong mga ibang mga tao na hindi po sila nakaka-relieve ng kanilang symptoms, hindi po nila ginagawa po yung advice ng mga doctors. Tapos nagpapa-surgery na sila. Yun po, kailangan natin siyang maiwasan. But I'm imparting my knowledge because I have been exposed to a lot of patients that suffers GERD. And yun po ang mga usual na advice ko pag pumupunta sila sa clinic. And kung gusto nyo pong i-rewind yung pong video na nag-discuss nung anatomy at physiology, paano tayo nagda-digest, paano umaakyat yung acid sa ating esophagus, pwede nyo po siyang i-rewind dun sa bandang yun. At don't forget po na mag-comment po kayo dun sa baba dahil mayroon po akong comment picker at gagawin ko po yan every time na mag-live stream po ako. Mag-comment po kayo sa baba para kung mabubunot po kayo, ipopost ko po dun sa post dito sa YouTube at sa Facebook ko kung kayo po ang nanalo or sino po ang nanalo at sabihan na lang po kung sino po yung nanalo para makapagbigay naman tayo ng konting ano ba yung tawag sa Tagalog? Loob, something like that. Si SMSB, magaling siya sa Tagalog.
oh my gosh, my Tagalog is so bad. So anyway po, Madam Kiay, may mga bagong dumating. Zoro, salamat po sa pagdating. And Cooking Kata, palubag loob. Ayun, Zoro, thank you for your kindness. Palubag loob. Ayan. At maganda naman po sigurong mag-share ng ating blessings. At ginagawa ko lang naman po ito for our kababayans, and dahil po nangyari sa atin ito sa ating lifetime na mayroon pandemic na ganyan. So madami po at tutuloy-tuloy po yan yung mga kahirapan at what do you call this, kahirapan and sacrifice. Kaya medyo basta lakasan po natin ang ating loob, and at least kung makatulong tayo by way of YouTube, makatulong tayo by way of sending little pieces of gratitude sa ating mga kababayan, ay malaking bagay na din po sa kanila yan. At salamat po sa pagdating dito, pagdalaw sa akin. At napakabait po ninyo. At I'm so proud to be in the midst of great people, vloggers like you are. Dahil hindi ko po ito ginawa kung wala pong nag-push sa akin. Dahil sabi nila, pati ka mag-vlog, di ba may knowledge ka, ganyan. So, nung pinapanood ko kayo, si The Bodyguard, si Kata, si Zoro, ayan, ang daming mga vlogs, ang daming videos. Sabi ko, hindi ko kaya yan. Ayoko. Tiis na lang akong nanonood, and I am very happy na may nag-push po sa akin. At salamat din po sa inyo na sumusubaybay, at salamat po sa pagtangkilik sa channel ng Desi Villaruz. At salamat din po sa mga every afternoon ko dito na pinanonood si DJ, The Bodyguard, tsaka Dora. Ay nakikita ko po kayo doon. At pag nagsha-shoutout po kayo at nakikita ko po na nagpa-participate po kayo, ay naku, napakasaya ko na po. Minsan pagka may pasyente ako, sabi ko, ay, naku, may istorbong panonood ko. But anyway, kailangan po nating panindiganan ang ating earnings sa ating mga income sa ating buhay, at the same time, in the afternoon or in the evening, makapag-open naman ako ng StreamYard or OBS para mai-impart ko ang aking knowledge para sa inyo, mga kababayan ko, minamahal. At so, kung meron po kayong mga, what do you call this, question na gusto nyo pong i-discuss. Na-discuss ko na po ang peptic ulcer disease kasi may pasyente ako na nagtanong siya, eto yung symptoms ko, sabi ko meron kang ganyan. So hindi siya, sa Philippines po ito. So okay lang, hindi siya fully aware dun sa H. pylori na bacteria sa nagkukos ng peptic ulcer disease. So, nung ipinalabas ko po yon, at least may mga naliwanagan. So, ngayon meron naman pong nag-ask, ano ba po yung Gerd, yung reflux, yung heartburn, ganyan. So, ano pong dapat kong gawin? So, the way po na maglalabas tayo ng videos ay because of the people telling us or asking us, can you blog about this and blog about that? So, meron pa po akong mga ibang videos na
i-discuss like yung cholecystectomy or gallbladder removal. Apdo in Tagalog, yun po yung kay DJ. So, chismis lang po yung nagparaspa po siya or nagpa-cesarean section. Ayan, lalabas na yung pagkakikay ko. False alarm po yun, hindi po yun ang nangyari. But anyway, yun po, alam naman na po natin na nagpa-gallbladder removal po siya kasi may mga stones po siya. So, i-discuss ko po yan next time, yung pong cholecystectomy or gallbladder removal. And abdominal aneurysm or aortic aneurysm, brain aneurysm, yan din po. I-discuss din natin yan in the future. Ma'am Soxy, you had it 10 years ago. Oh, okay. Wag sobra i-push daw. Baka masaktan. Si Maynang inaaral niya yung nightbot. Okay, so Los Pediacus. Ayan, ano? Malabas na. Laparoscopy. Oh, laparoscopy po kayo. Oh. Really po. Okay. So, kung wala na po kayong tanong, yung mga latecomers po, don't forget to put your comments down po in the comment section at in the chat box para maisama po kayo sa comment pickers ko. I-video ko po yan, tapos ilalabas ko po yan para meron kayong pampalubag loob. Dahil para hindi naman po masayang ang pagpunta po ninyo dito. So, kung pong na kayo, na bunot kayo one day, tapos nabunot na naman kayo the second day, let's see. Kung maswerte kayo, ganun kaswerte, let's see kung parehas lang po ang price, baka may second bunot po ako. Pero pagkaiba na po yung price, balik uli kayo sa banga. Okay po? Putol na naman. Pasensya na po kayo. Naputol ako. Sige, Maynang, LS ka, starting sa Monday, Maynang. Okay po. Sino pa po ang may question? Bordado 3, yun po sanang brain aneurysm, if pwede po bumalik even if nagamot na po. So, depende po yan sa gamutan. Kung ano po, paano po kayo ginamot. Ano po ang lagay. Kasi po, madami po tayong blood vessels sa ating brain at pagka nagamot na po yung area na yon, dahil tumataas po ulit ang pressure natin, so iwasan na po natin ang pagtaas ng pressure dahil yun po ang nag-cause ng eruption or pagkapunit po ng blood vessels na tinatawag po nating aneurysm. Yun po, kaya siya bumabalik. Hindi ibig sabihin na nagamot na po yung side na yon is doon na naman siya sa ibang parte naman na po ng area ng brain. Kasi po marami pong blood vessels po ang ating katawan, ang brain. Kaya mag-ingat po tayo, ang kalaban po natin ay pressure. So iwasan po natin ang pagkain po ng maalat at matatamis at carbs.
kung pwede exercise at uminom po ng gamot. Maintenance po ang ating kailangan para bumaba po yung pressure. Ang kalaban po dyan ay pressure. Kaya less stress is better if you can do meditation, if you can do yoga or visualization, yun po, makakatulong po sa ating stress. Thank you po dun sa tanong. AVM. Okay. Sheila May, ako po, Doc, meron po akong bukol sa taas ng breast ko. So, bukol sa taas ng breast. So, nagbe-breast exam po kayo. Yun po bang bukol ay nawawala or pabalik-balik lang? Gano'n na po yan katagal? Gano'n na po yan kalaki? Lumalaki po ba siya? Movable po ba siya? Or steady lang po? At kung ako po sa inyo, kung meron po kayong family history ng breast cancer, magpa-mammogram na po kayo. Pero kung wala naman, but you are at least 40 and above, magpa-mammogram at breast exam every day in between your menstrual period. Pagka malapit na po ang inyong menstrual period, baka lang po, nodes lang po yan yung ating breast ay nagki-create po ng mga nodules which dahil lang po yan sa hormones. So, yun ang nabasa ko. So, balik-balik lang ako po dun sa mga question. At, so, nabasa ko yung question ni Sheila. Breast exam ka, Sheila, and also magpa-mammogram ka. May lus-lus ako. Joke. Eto po si Soro talaga, joker yan. Lus-lus. Ang lus-lus ay testicular hernia. Ang lus-lus. Testicular hernia. So, dapat wag kang magbubuhat ng mabigat at kung magbubuhat ka, kailangan kang gumamit ng hernia support para isupport mo ang iyong balls. Para yung po kasing bowel, yung po intestine, papasok po siya dun sa testicular area, yun po yung tinatawag na lus-lus. At pagka po yan ay na-strangulate or yung pong bowel na pumasok sa testicle, ay ma-strangulate, masakit po yan at baka po kayo magkaroon ng black gangrene, mamatay po yung bowels doon, pati yung testicle ay maapektuhan. Kaya magpa-check up po kayo at kailangan ma-surgery pagka malaki po yan. Pero ang study po na dapat ninyong gawin dyan ay pelvic ultrasound or CT scan of the pelvis. Yun po. Kung joke ka, meron ako discussion dyan, kaya okay lang. Pagka joke, at least na nasabi ko na kung ano po yung lus-lus. So, baba tayo kay Desert Mom. Hi, Desert Mom. MLS sa mga gwapang madam, cooking kata. Okay, nasagot ko na yun. Same, AVM. Antero. Yung po bang tinatanong niya ay about the brain aneurysm or aortic AAA, abdominal aortic aneurysm.
Yung AVM, ano pong banda ang AVM? Arteriovascular, can you please elaborate po, Miss Soxy? And go down to at okay, Sheila, pero po pina-check up ko po siya. Ang sabi minor lang daw po. Matigas na kasing laki ng 5 piso. Matigas na kasing laki ng 5 piso. So pina-check up mo na siya. Nagpa-mammogram ka na, ganon. Tapos sabi niya okay lang. So pagka sinabi nilang okay lang po yan, kailangan ka pong magpa-mammogram ng every year para makita po kung lumalaki siya. At pagka lumaki po siya or na-feel mo na medyo malaki at masakit, baka ipa-surgery. Kung ako, ipapabiopsy ko po siya. Kung malaki po siya. Ipapabiopsy ko po para malaman ko kung yan ay benign. Benign, hindi po siya cancer. Benign, basta tumubo lang siya, hindi yan magiging cancer. Good, that's good. Pero po, pagka may malignant cell na magta-turn into cancer, mabilisan lang po ang breast cancer. So, Angelina Jolie, ang kanyang pong mother and sisters ay nagkaroon po ng breast cancer. So, siya po is very high risk. Kaya, imbis po na intayin niya na magka-cancer po siya, nagpa-bilateral mastectomy po siya, si Angelina Jolie. Bilateral mastectomy para maiwasan po ang breast cancer. Ganun po kabilis at ganun din po ang kataas ang rate ng breast cancer pagka meron kayong history, family history ng breast cancer. So magpa-check po kayo ng inyong, kung may mga history, ma'am, mga sisters, genetic testing po ang kailangan. So, yes, Miss Oxy, stress is the real killer. So, iwasan po natin ma-stress. Santa Cruz, hello! So, umaakyat po ako kasi ayoko pong ma-miss ang inyong mga katanungan. Black, nandito ka. Thank you po. Kasi alam ko nag-LS ka kanina. Baka ma-trouble ka. Hernia. Hernia po sa babae. So, hernia po, madami pong hernia. Marami pong... Okay, good job, Ma'am Desert Ma'am. Nagpa-mammogram ka po. Si Kata, magpapa-CT scan. Na-approve siya ng insurance. Praise the Lord. Hallelujah. I hope for the best study for you. Mga aso't pusa ko talaga. Away ng away. Hey! Keep quiet. Bordado, hindi po inopen ang ulo ko, Doc. Nakuha po sa gamot. Yun po ginagawa. Umiiwas sa stress. Wait lang po Umiiwas sa stress, pero pag di ko po kinaya, nilalabas ko po sa manang loob ko po. Blood pressure ko po kanina, 190/110. So, imagine, 190/110. Pressure po yan, no po. Imagine mo po ang inyong blood vessels po, no? Sa ating katawan. Madami po yan. At pagka ang pressure po na nilalabas, ang pressure na pumupunta sa daluyan ng ating mga blood vessels, umabot po sa 190/110, ay very high risk po. Kaya please po, I think this is not controlled. It's an uncontrolled hypertension. So for
for American guidelines, American Heart Association guideline, you will need double or triple antihypertensive medication in a different class. So, marami po yung klase ng gamot ng pang-high blood pressure. So, yung first pang high blood pressure, hindi pa siya gumaling, wag mo siyang tapusin. Tuloy lang yan. Dadagdagan ka ng second class. At pag hindi pa bumaba ang pressure niyan, dadagdagan pa ulit ng isa pang class. So, yan po ang American Heart Association guideline. At I know stress is a very hard thing. So, iwasan po nating mag-stress at yung mga gamot inumin at iwasan po ang mga matatabang pagkain at ang paninigarilyo at ang pagkain ng maalat. But I will try to send you information po, and I will try to make a blog about your issue po. And so ang tanong ni Ma'am Soxy, may hernia din ba ang babae? So wala po tayong testicles, obviously. Hindi po pumupunta po dito sa bandang groin ang hernia po ng babae. Ang nade-develop po ng mga babae na hernias are hiatal hernia, which is up here sa may gitna po, sa may bandang stomach po natin. Meron po diyang hiatal hernia. Umbilical hernia dito sa may ating pusod. Pagka nagpa-opera po tayo, na open abdomen po tayo, may tinatawag po silang surgical or ventral hernia kung saan po tayo inoperahan. Nagiging weak po yung muscle dahil ang muscle po natin, wala po tayong muscle sa ating abdomen. Ang muscle lang po natin dyan ay dalawang strip na tinatawag nilang rectus. Rectus dito sa gitna. Yun lang po ang ating muscle. Kaya pagka medyo lumalaki po ang mga bilbil natin, sumasakit na rin po ang likod natin. Kasi po ang nag-hold po ng ating bowel ay ang likod. Yun po ang sumasalo. So pagka medyo lumalaki po ang ating mga bilbil, may back pain po yan. But to go back to the question na hernia, ang mga babae ba ay nagkakaroon ng hernia? Opo. But those are the hernias that may develop po sa babae. But ang lalaki po, ang tinatawag sa kanila ay yung luslos or testicular hernia. Apakatatalino ng mga tao dito. Wow, Mr. Kulitz. So, meron ka ng jacket, Mr. Kulitz. Hello po. Pakidikitan po si Mr. Kulitz. Type DOC kung gusto nyo pong magbaba ng inyong channel para madikitan po kayo. At yes, okay po na. Oh my gosh. Sir Bordado, I'm going to pray for you and I will check up on you every now and then po, okay? Okay. Oh, okay po. So, yung AVM, sabi ni Ma'am Soxy, parehas lang po ba yan sa ano yung sinabi ni Ma'am Soxy? AVM, arteriovenous malformation. Ang arteriovenous malformation sa aneurysm, hindi po, iba po. Arteriovenous malformation, iba po. Iba pa po yun.
So, depende po yan talaga kung ano ang diagnosis sa kanya. Kung is it brain aneurysm or arteriovenous malformation. Opo, double mastectomy po si Angelina Jolie. Hindi mo papatanggal ang itlog sa luslos. I-repair lang po ang inyong bowel. Mother ni husband breast cancer, kinamatay ni mother ko lang. At so kay Cooking Kata, I recommend to get your colon cancer check or colonoscopy check. Yes po, Miss Ma'am Soxy, every 3 to 5 years po sa ating mga edad na ganyan. Testing ko lang yung mic, Doc Desi. Paano kaya? Yeah, sige. Gusto nyo bang umakyat dito? Share ko po, invite. Copy to clipboard, copied. So, ibaba ko po dito ang link. Paste. Ayan. Kung sino po ang gustong umakyat, akyat po kayo dito. Bordado. Okay, going back to Ma'am Sheila, papa ko po may cyst siya at pinaopera po at sa kuya ko naman po sa kamay, banda malambot naman po sa kanya. So, ang inyong family ay high risk sa cyst, development of cyst. So, usually ang cyst po ay benign or hindi po siya cancer. So, kung po pinabiopsy po siya at hindi po siya cancer, ang family niyo po ay may high risk ng cyst, which is not bad. Better than having cancer. But I would, if it's me, pagka medyo madami pong mga cyst na ano dyan, magpa-check po kayo. Minsan po umaabot ng 210/110 at namamanhid po ang kalahating katawan. Opo, pagka medyo mataas na po talaga ang inyong pressure na ganyan, yan po ang mararamdaman ninyo. So, very ano po yan, kung ako po ang tatanungin dito sa Amerika, i-admit po kayo kung ganyan po ang inyong blood pressure. Ipapa-admit ko po kayo. Kasi po kailangan nyo po ng IV at para maiwasan po ang stroke, para bumaba po ang pressure. Huwag nyo pong patagalin na ganyan po ang pressure nyo. Pagka hindi pa po siya bumababa, punta po kayo ng ospital. At para maiwasan po ang kasi po nakamamatay po ang mataas na pressure po talaga. At iwas meat muna kung kaya. Cooking may nang, hala, malaki na bilbil ko. May nang, opo madam, once in a blue moon lang po ang meat. Opo. Mahirap na mawala. Sakit ng mamo, grabe. Ma'am Soxy, may mga bago na pong ano ngayon, lalo na nandito kayo sa Canada po. May mga bagong mammogram na po na hindi na po siya masakit. Yung kasi pipipiin po talaga yung inyong mga dede at napakasakit po talaga. Kaya nung first time ko siyang mamamo, sabi ko ayoko na, hindi na ako babalik. But nung second time po, meron na po silang gamit na hindi na po ganun kasakit. So, nagpo-progress naman po ang mga studies, ang mga inventions ng bagong diagnostic studies.
Sinend ko po pics ng CT scan ko noon, Doc. Saan nyo po isinend, Sir Bordado? Sa akin po, wala po ako natatanggap. Mas maigi pong konting sakit kaysa naman po ikamatay po natin. Kasi ang mga cancer po talaga, sa bagay, kung madadiagnose po kayo, ang ano po niyan is mastectomy. Pero pag hindi po natin naagapan, mabilis po kumalat. Ang tinatawag nilang metastasize ay pumupunta po sa iba't ibang parte po ng ating katawan, katulad ng lungs, ng colon, at ibang parte pa po na magkakaroon ng cancer. Pagka po pumunta na po yan sa lymph nodes, ay mahirap na pong kasi po marami po akong pasyenteng may breast cancer po ngayon. Kaya I highly recommend, konting sakit, tiisin po. Uminom po kayo ng pain reliever half an hour before you go to your diagnostic studies kung medyo kabado po kayo. Ayan, binaba ko na po ang StreamYard kung sino pong gustong umakyat. At basta malaki mas madali pigain, pag maliit mas masakit. Tama ka, Zoro. Ba't mo alam? Ha? Kala ko, hindi mo alam yan. Alam mo pala, pag mas masakit kasi hihilain pa. Tama. Yes, baby aspirin, right away. Dapat may imbak po kayong baby aspirin sa bahay and take it with milk pagka hindi pa po kayo nakakain. Natatakot lang po kasi ako kasi breastfeeding po kasi ako. So, nagbe-breastfeed ka. So, usually po, hormonal lang po yan. Yung pong usually po, it's hormones po. Lalo na't nagbe-breastfeed po kayo. Pero pagkatapos nyo po mag-breastfeed, tapos medyo lumalaki na po, kailangan po kayo ulit magpa-check. Organs, yes, yun ang pamatay. At sa messenger mo po, ikaw, Bordado, nag-send ka ng CT scan ko? CT scan mo? Hala, Doc, lymph nodes yung CT scan sa akin. I-check natin yung CT scan mo, Ma'am Cooking Kata. Okay? Don't worry. Let me know whatever happens to your CT scan. Just don't get stressed out because baka lalo ka lang ma-stress. Wala alam dyan. Iba yun, masarap talaga yun. Ano yun? Bordado 3 sa messenger ko daw. Pinadala niya sa akin ang CT scan. Alam nyo, nagpapasalamat ako. Kanina gusto ko ng Gomiv app dahil po yung aking OBS at ang aking internet ay hindi nagwo-work. At sabi ko, ayoko na. Wala akong katsaga-tsaga sa totoo lang. Pero I think there is a divine intervention. Kaya nagstay ako and I pursued para at least ma-help ko kayo at ma-direct ko kayo sa right path at hindi kayo kakanda umahog. So, iyan ko po check ko po si Sir Bordado.
kung nakuha ko po siya. Ang dami ko na kasing mga ano dito. Hindi po ako nagdi-delete ng aking mga messages. At hindi rin po ako basta nandyan lang siya. Hindi ko siya dinidelete. Ina-archive ko lang. At least pagka in-archive mo, pwede mo pa siyang balikan. So, discuss tayo bukas kung sino man po ang free tomorrow for another live stream of medical information. Pasok lang po kayo at pakishare na lang po sa mga iba para maka-gets naman po ang iba. So, hanapin ko po siya, Sir Bordado, para makita ko po yung result ng inyong CT scan. Okay, guys? It's nice to be with you tonight. Wala naman pong umakyat. At sa susunod po ay sa susunod po ulit na ating pagkikita. At kayo po ay mag-ingat at lagi po kayong patnubayan at lagi po tayong umiwas po sa sakuna at pinagpipray ko po sa inyo na kayo po ay magkaroon po ng mapayapang araw at gabi at sana'y magkita-kita po ulit tayo kinabukasan. At sana po sa atin na mga breadwinners or ang mga tao na tayo ang sumusuporta sa ating pamilya, magpa-life insurance po tayo. Para po makaiwan naman po tayo kung tayo ay papanaw. Makapag-iwan po tayo sa ating mga anak at mga kaapu-apuhan. Kala nyo, iba yung sasabihin ko. Mag-life insurance po tayo. Hi, Pearl Swexy. Ayan, si Pearl. Napakagaling niya mag-zumba. Napaka-healthy. Napaka-healthy niyan si Pearl. Okay, guys. At tayo po ay aalis na. Ito na po ang ending ng aking live streaming for tonight. Maboborlogs na po. At salamat po sa inyong pagdating. At hooray sa ating battalion squad, family, and God bless you all. I love you all. At pag hindi na ako, sandali, basta kung may mga ano kayo, yung mga bagong dating, don't forget to comment down below, down on the regular comment section para mabunot ko kung sino ang mananalo today in the live stream today. Okay po? Go down and put your comment at kung sino po ang mapipili ng comment picker ay siya po ang mananalo po. Okay po? Thank you and have a good night, everyone. Good morning, good afternoon. And I hope you guys have a good night or morning and have a good day at work. Tomorrow po ulit, mga between 9:30 ay LS po ulit, medical information. At mag-discuss ng bagong medical terms, medical terminologies, at health information at para makatulong po tayo sa ating mga kababayan. At share po ko po ang knowledge ko at magkaroon po kayo ng knowledge at makatulong din po kayo sa inyong pong mga minamahal sa buhay
at sa inyo pong mga kamag-anak at sa inyong neighborhood and community. Goodbye po. God bless and have a good night and sweet dreams everyone. Bye po. I love you all po. Grail, nakita kita. Grail.